What's up, people? Hi, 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 hi. Hey, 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 hey. Ho, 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 ho. Ay, mga kakoys, ito din ang nagsunod sa itong mga videos, no? Salamat kayo sa pag-supporta ninyo at sa pag-view, sa pag-like ko na. And for today's video, mga kakoys, nasa kung pilit sinamnam kay nami challenge karon. And so far, naghana kayo nagkuhan na nito. Saan siya nga challenge, no? Chubby Bunny Challenge. Chubby bunny. Nya kung wala mo mga kabalo kung saan ang chubby bunny, i-search lang yung mga challenge niya, mga kagoys. Naghana ya. Kaya among i-try karon ang kaning nga challenge niya. Kasi may una. Saman. Bato-bato pick. Alright. Bato-bato pick ni mga kagoys. Kung kinsay mapindi mo una. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Pili ko, boys. Pili ko? Ha? Pili ka! Ikaw na! Saan kasi pamagyan? Ang challenge is, butang isulot si mong baba ang marshmallow. Yeah. Dapat, dili mo sapon. Yeah. Dili mo tonlon. Yeah. Dapat butang lagi mo sa dili mo baba. Usara. Kung kinsay una nga magluwa, Hindi. okay. Try na ito, mga guys. And isa ko na mapili ko is Bawal lunakin, bawal muli. kung kisa mapili ko lang guys, makatag 500 pesos guys. Yeah, mangita pa 500 doon. Kung na may 500 na tagay ko yung sure yung mapili ko lang siguro. Okay. Okay. Ikaw na. Sa ingon. Chubby Bunny. Sabi ba ni? Bawal lusapon ha? Oh, lusapon! Chubby bunny. Chubby Bunny. Bawal lusapon! Oh. Chubby bunny. Chubby Bunny. Oh, bawal lusapon! Wala. Oh, wala. Ay, dili ko usapon. Eh, Chubby bunny. ako wag ko. Sabi ko, usap ka. Chubby Bunny. Chubby bunny. Chubby Bunny. Kasunod, di mo kinungog. Chubby bunny. Dungog. Dungog. Dungog yan. Wala ay. Chubby bunny. Chubby Bunny. Chubby bunny. Daw ko guys. Bali eh. Ipugong-pugungan ginawa guys kay Mark. Kadugong. Right. Thank you so much.